Bumili ako ng brake fluid cap para sa NMAX ko. ₱300 ang bili ko online. Made of alloy at stainless alloy wrench na ang screw. Ikumpara natin ang stock sa nabili natin. Mas makapal ang sukat niya kumpara sa stock. Subukan din natin kung lapat ba. Saktong-sakto naman. Ang ganda na niyang tingnan sa motor ko.